Hello, kakapsat ko! Nakanahapan na sa sila na tuwing mo! Ngayon po, nagpudot kakapsat! Kumusta kayo amin? Dito'y Japan. At sadot ka. Yes? ちゃんと仕事探した方がいいんじゃない Uh-oh. Sa Ilocano? Nay, naglamutikan sa Japan. Yung kutabero ne. Oh my god. Sa Ilocano, yung kagwalay, tamakita. Tiamo pa. Nakikita. Sa Japan. Kotsukete itterashai. Wow. Sa Ilocano, agriin kan, bumtakan, jay saratiwan. Sa Japan, okite, daijoubu? Thank you. Kay, o diba? Mga kakapsat, tinagsabalyan, ti Ilocano, kun hapon. Kaya po, Ilocano na, hapon na, naimas, ti Uh-oh. agkamot.